Kaya sobra po talaga yung ano ko na gusto ko po talagang mahuli yan kasi grabe po yung ginawa niyan. Tsaka yung trauma po, sir. Tsaka yung anak ko po, sir. Siya lang naman po yung nagbabanta ng ganun. Sabi pa niya po sa banta sa akin, ipapapatay daw po niya yung anak ko. Tapos isa-isain daw niya po kami. May mga umaali-aliki daw dito sa amin. Yun ang mga sinasabi niya po. Tapos kung magaling daw po ako, hanapin ko daw po ang anak ko. Kaya sir, sobra po yung takot ko po, sir. Isang ina ang dumulog sa ating programa upang manawagan sa kanyang nawawalang anak. Sa ngayon, 1.5 buwan nang nawawala si Niela. At ngayon ay makakausap ngayong hapon si Emerlita Ribangcos mula sa UWAS Albay. Maaari ko bang maitanong saan niyo huling nakita itong anak niyo, ma'am? Dali po, sir, nung last namin kita po nung May 15 ng umaga po, sir. Kasi pumasok po yung anak ko sa school. Opo, simula nun, ma'am, hindi na po ito umuwi, itong anak niyo? Opo, sir. Simula po nung May 15 po. Before ito mawala, ma'am, nagpaalam ba sa inyo kung saan daw siya pupunta nung mga araw na yon? Bali po, sir, nung May 14 po, nagpaalam po kasi yung anak ko na kinabukasan nga po ng May 15, papasok daw po siya. Opo. Tapos pumayag po ako. Di, yun naman po, yung last pong message niya po sa akin, yung umingi po siya ng load na sabi niya, mama, pahingi po ako ng pang-load, ng load. Diniloadan ko po siya, sir. Tapos yung na-receive na, yung sinend ko na po yung load, yung na-load ko po sa kanya, sir. Nag-message po siya sa akin na last na pupunta daw po siya ng Andiena po sa Pulangi po. Opo. So sabi ko, yun po. Pero hindi niya po sinabi yung exact na oras sa hapon kung anong oras po siya talaga pupunta ng Andiena. Opo. Ano daw? Tapos tulong, sir. Opo. Nung bandang ano na po, kasi nag-iisip na po ako kasi mag-alas 6 na po, wala pa rin po. Kasi hindi po kami sanay na gano'n nga po yung pag ganong oras na wala pa po. So, sinachat ko po siya, tinatawagan ko nga po, hindi ko na po siya makontak po nun, sir. Ma'am, ano daw pagkakasabi ng anak niyo, ma'am? Ano daw yung gagawin niya doon sa Pulangi? Bali po, sir, yung sabi niya po lang sa akin, sabi niya, mama, dadiretso po ako ng Andiena ng Pulangi kasi may bibilhin po akong project, yung parang pang-ukit po ata yung sinasabi niya. Yun lang po yung sinabi niya po, sir, sa akin. Nalaman niyo or mga anong oras na hindi pa ito nakakauwi itong anak niyo, ma'am? Ano yung una niyong ginawa? Sige po ang tawag namin sa kanya. Tapos nung bandang gabing-gabi na po, hindi na po ako talaga mapakali, sir. Kaya yung ginawa ko po muna, pinuntan ko po yung classmate niya, yung dito lang po sa kalapit namin. Opo. Pinuntan ko po sa bahay mismo. Tinanong ko nga po kung nakita po yung anak ko or kasama po kasi friending po siya. Kaso sabi nga po sa akin, hindi nga daw po nila nakasama yung anak ko po at hindi rin po nila alam kung saan nga po pumunta yung anak ko. So, kinabahan po ako, sir. Tapos, bali pumunta din po ako sa kapatid ko po kasi may isa pa po akong kapatid dito na taga Tula-Tula, Ligaw po. Pinuntahan po yun namin mga bandang 12 AM na po, alauna po. Tinatok ko po kasi nagbabaka sakali po ako, sir, na baka nandun yung anak ko po. Kaso nga po, wala din daw po pala sa kanila. Opo. Nung nagpaalam sa iyo, ma'am, before ito mawala itong anak niyo, ma'am, may sinabi ba sa inyo na kung sino yung kasama niya nung mga araw na yon? Wala po, sir. Wala po siyang binanggit na may kasama. Wala po. Basta yung sabi niya lang po, pupunta po siya ng Andiena ng Pulangi po. Pero Kaya nga po nung... Opo, madalas Kaya ba nga siyang po, nagpapaalam sa iyo, ma'am, na aalis siya? Ano lang po, yun lang po yung sinabi niya na pupunta nga po siya sa Andiena po kasi may bibili nga po. Yun lang po talaga yung last na message niya sa akin, sir. Opo, at ang ikinakatakot mo ngayon, ma'am, before ito mawala itong anak niyo, ma'am, ay nakakatanggap kayo ng death threat. Opo, sir, kasi ganito po yun, sir. Nung May 11 po kasi, sir, may yung kapatid ko pong panganay at saka ako po, bali, nasaktan niya po ako. Bali, niya po yung mukha ko po, pinalo niya po ng hollow blocks. Opo. Siyempre po, kasi po yung umpisa po nun, sir, ganito po, sir. Nagiinom po siya ng Red Horse. Opo. Tapos, sinabihan ko lang po siya na bawal nga po yun kasi nga po, di ba, sir, kinabukasan po, ang botohan, liquor ban po. Tapos, sabihan ko lang siya na bawal yan kasi may mga pulis nga pong nag-iikot. Baka mamaya mahuli siya. Sabi Opo. ko, Tama po. tapos sir, nagbanggit pa nga po siya kasi meron siya nung parang pang ano ng ibon, yung parang ano ba tawag po, di ko kasi alam ng tawag doon, iskopipilya lang kasi alam po doon, sir.
Opo, Sabi parang, niya, parang baril, ma'am. Sinabihan ko po siya na huwag kang magbibit-bit ng ganyan kasi nga bawal talaga yan. Kasi kung mahuli nga po siya, lalo pa pong umiinom po. Tapos may kainuman siyang matanda. Bali yung matanda po, minura-mura niya po yun. Minura-mura niya. Tapos sinita ko rin po siya, sinabihan ko lang po na huwag mo naman ganunin ka ako yung matanda kasi nakakatanda nga po yun. Tapos nagmura siya, nagmura. Nung pag-alis po nung matanda, sir, ako po yung binalingan ng galit niya po, sir. Opo. Yun po yung... Ito bang matanda? Inano po niya ako. Opo, sino po itong matanda, ma'am? Kilala niyo ho ba? Ito ba'y kabarangay niyo? Opo, si Rinion po, Kuya Greg Rinion. Pero yun po, si Kuya Greg Rinion, hindi po siya sumasagot po, sir. Hindi po. Anong nangyari Kasi sa kanya, ma'am? Anong nangyari ng mga oras na yun? Ay napadaan lang itong si Greg? Nag-anon lang. Yung kapatid ko po sa nakainom na, bali yung nabalingan, nagkanon sila ng matanda. Hindi nga po siya pinapatulan ng matanda. Tapos minura-mura niya po yun. Tapos yun po, umalis na rin yung matanda. Sinabihan ko ngayon po yung kapatid ko na huwag kang ganyan ka po kasi syempre po matanda po yun. Sabi ko, huwag mong ganunin yung nakakatanda sa'yo. Yun po, nagalit po siya sa akin ng gusto kung ano-ano na po ang sinabi sa Opo. akin. Ganun hanggang sa Opo. inambalos na po na ako ng hollow block po, sir. Opo, ano daw yung naging dahilan ng kapatid mo? Bakit pinagmumura niya itong matanda? Parang napikunata yung yung parang sa kwento. Kasi po sir, yung kapatid ko po gusto po nung lagi siyang bida. Ayaw niya po magpatalo sa kwento. Kasi nakikinig lang po kami. Hindi nga po umiimik yung matanda. Tapos parang hinahamon niya kasi po yung si Kuya Greg na gusto mo bumili pa ako ng isang case na alak. Sabi nga po nung ni Kuya Greg, tama na, ayokong uminom. So Tama ibig na sabihin, yung ma'am, kainuman po ito ng kapatid mo, itong matanda. Opo, pero hindi naman uminom ng madami po yung si Kuya Greg kasi nga yung kapatid ko lang po yung gustong uminom. Ayaw nga po nung matanda po ni Kuya Greg. Kasi nga aram naman na po niya na bawal nga po yun. Sa pagkakatansya mo, ma'am, ito ba yung kapatid mo ay lasing na nung mga oras na yon? Tayo sir, 2 boteng Red Horse kasi namumula na po siya eh. Opo. Namumula na po yun eh. Itong matanda, ma'am, kaano-ano niyo po ito? Yung pinagmumura ng kapatid mo? Parang pumupunta lang po dito. Parang pumupunta-punta lang minsan-minsan, gano'n po. Pero hindi naman sila lagi nainom. Hindi naman yung nainom lagi Kuya Greg dito eh. Nagkataon lang po noon, yung kapatid ko po yung naghahamon ng inuman. Opo. Na ayaw nga nito Greg po. Opo, tapos nung umalis na itong matanda, ay ikaw na yung napagbuntungan ng galit nitong kapatid mo? Sir. Opo, kasi yun nga po, siguro nagalit siya dahil sa sinabihan ko nga po siya na gano'n na bawal uminom. Opo, Kasi baka gusto... Opo, ano yung ginawa sa iyo nung kapatid mo nung mga oras na yon? Bali, nawakan niya po yung buhok ko po, hindi po ako makagalaw, tapos tinambalos niya po ako sa kanang dito po sa mukha ko po, inambalos niya ako ng 2 beses ng hollow block. Opo. Tapos nung nabutawan niya po ako, kasi po, yung anak ko po, hindi pa po nawawala yun, nandito pa po yun, pati yung bunso ko po. Bali, inawakan niya po nila po yung kapatid ko sa 2 braso po. Kasi sinabihan po nung anak kong nawawala na sabi sa kanya, huwag mong saktan ng mama namin, wala kang karapatan saktan ng ina namin. Ginanon siya. Tapos, pinitawan po ako ng kapatid ko po, sir. Yun pala, pupunta dun sa tindahan niya na kukunin yung ang baril ng ibon. Kasi yun nga ang ibabaril sa akin. Kasi daw yun, tumatagos naman daw yun sa ulo. Kaya ang ginawa ko po, nung sakto, nung may pulis, humingi talaga po ako ng tulong. Yun naman po, tinulungan po naman nila ako. Opo. Kaya po, nagpa-medical po talaga ako nung Nagpa-medical po ako, tsaka nag-blatter po. Okay, so ibig sabihin, ma'am, ang eksaktong sinabi niya na pananakot sa inyo ay uubusin raw kayo, iisa-isahin. Opo, sir. Nagbitaw siyang salita nung sir bago siya umalis po. Dala-dala yung motor po. Opo. Tapos nga po, sir, nung gabi po noon, nung may 11 mismong gabi, bumalik po yun, sir. Kasi nandito kami noon, pati yung pamangkin ko, nandun ako sa may bomba. Yung bomba poso po, nakatayo po ako doon. Buti lang po, sir, nakatakbo ko kasi po may dala-dala po siyang 2x2 po na kahoy. Buti na lang po, nakatakbo kami. Kasi kung hindi po, baka naambalot na ako nung sa ulo ng 2x2 kasi bumalik siya noon, sir eh. Opo. Kaya grabe yung takot namin. Kaya hindi kami natutulog dito sa gabi po noon. Ito bang kapatid mo, ma'am, sa tuwing nalalasing ay ganito yung ginagawa sa inyo? Itong nananakit siya? Bali, sir, hindi ko po alam kasi po nasa Maynila po ako, sir eh. Bali, umuwi lang po kasi ako noong April 26 po dito. Hindi ko naman po siya totally talagang nakikitang ganyan kasi wala nga po kami dito. Bali, yung kasama niya po dito, yung nanay ko lang po siya at saka yung 2 ko pong anak. Opo. Sinasaktan po kasi po, sir, may mga nakakakita pong tao na ganun po yung ginagawa niya sa nanay namin. Tapos kapag daw po nga
magluluto ng pagkain. Pag hindi niya nagustuhan, itatapon sa harapan ng nanay ko. Yun po yung mga kwento talaga dito ng mga tao po. Kaya nga, sabi nga rin sa akin ng ibang tao po, tama lang daw po yung ginawa ko para mabigyan daw ng leksyon yung kapatid ko. Kasi grabe po sir, talagang trauma po yung nangyari po. Kasi yung takot po namin bawat lingon po namin, piling namin, nandyan siya, ganun. Opo. Kaya gusto ko pong bigyan ng ano siya talaga, sir. Opo, ito bang kapatid mo, ma'am, ay dyan din sa barangay nyo nakatira? Opo, sir. Gusto ko po talagang mahuli yan kasi grabe po yung ginawa niyan. Tsaka yung trauma po, sir. Tsaka yung anak ko po, sir. Siya lang naman po yung nagbabanta ng ganun. Sabi pa niya po sa banta sa akin, ipapapatay daw po niya yung anak ko. Tapos iisa-isain daw niya po kami. Kasi po, sir, siya lang naman po yung nagbabanta ng ganun eh. Parang pinasa ko lang po sa mga message niya po, sir. Kasi may mga message siyang ganun eh. Kaya talagang hindi ko po alam kung nasaan po ang anak ko talaga, sir eh. Sa ngayon po ba, ma'am, may idea po kayo kung nasaan po itong kapatid mong nakakatanda? Sir, wala po talaga kaming alam. Pero nung time na nandito po yun, laging may binabanggit po yun na may mga kosa daw po siya. Yun lang po ang naririnig namin na kosa, mga ganun, marami daw siyang kosa. Kasi tinitilip din po namin yung bahay namin. Yun po, nakikita po talaga siya namin na pumupunta dito ng ganung oras, mga 6, mga 9, ganyan po. Kami po, natatakot kami humarap kasi baka may habulin po kami. Minsan po may dala-dala po siyang pamalo. Ito bang insidente man ay nai-report niyo ba sa pulis o kaya sa barangay niyo, ma'am? Opo, sir. Lahat po yan. Pati yung pagbanta. Lahat po yan, sir. Naiano ko na po yan sa barangay at sa pulis po. Lahat po, sir. Para sa legal na aksyon, nasa kabilang linya ng ating telepono si Police Executive Master Sergeant Ace Rebulanan ng Uwas Municipal Police Station. Magandang hapon po, Sargento. Magandang hapon din po sa inyo po at sa ating mga tagapakinig po. Opo, narinig nyo po yung usapan namin ni Nanay Emerlita. May pananakot daw po na natatanggap itong mag-ina na si Emerlita at si Niela. At sa ngayon ay alalahanin ni Nanay Emerlita yung pagkawala nito ni Niela na mahigit 1.5 buwan na po. Ano po ang maaring nating maitulong na maging aksyon ng pulisya? Sa totoo lang po, sir, may mga hakbang na kaming ginagawa para matulungan natin po si nanay po para mahanap po natin ang nawawala niya pong anak. Hindi po kami humihinto sa pagtatanong-tanong na baka may nakikita po sa anak niya o may pinuntahan man lang po para po matunto natin yung kinaroroonan po ng bata. Opo, so ibig sabihin, sir, under investigation na po itong pagkawala ni Niela. Opo, sir. Posible kaya, sir, na maging lead po itong nangyaring pananakot po nitong nakakatandang kapatid ni Emerlita sa pagkawala po ni Niela? Pwede, sir. Hindi po natin yan inaalis na pwedeng sa ngayon po kasama nung kapatid niya yung anak niya po. Kasi yun lang naman po ang insidente na pwede natin tingnan patungkol po sa pagkawala ng kanyang anak po. Siguro ano na lang po ang pwede nating maipayo dito kay Nanay Emerlita, sir? Para sa kinanay Emerlita po, andito naman po ang himpilan ng pulisya ng UWAS po. Hindi po kami nagpapabaya para mahanap po natin ang ating anak po. Apo. Siguro naman po, alam naman ni nanay na lahat naman po na tulong ay ginagawa natin para matunto natin ang kinaroonan ng nawawalang bata po. Sa ating pong mga tagapakinig po, humingi po kami ng tulong po na kung may alam po kayo ang kinaroonan ng anak ni nanay, pwede niyo pong ipagbigay alam po ito sa amin para matunton po natin at ma-recover natin ang kinaroonan po nito. Sa mga ganyan pong insidente, wag po kayo magatubili pong humingi ng tulong sa kapulisan kasi ito lang kami lang naman po ang maring makapagbigay tulong po sa inyong mga problema po. Apo, dahil po dyan, maraming salamat po. Si Police Executive Master Sergeant Ace Rebulanan ng Uwas Municipal Police Station. Maraming salamat po, sir. Maraming salamat din po, sir. Balikan ko lang si Nanay Emerlita. Nanay! Hello po. Opo. Ngayon po ay marami po sa ating nakakapanood at nakakarinig po sa atin. Ano po yung panawagan natin sa publiko? Magandang hapon po sa inyong lahat. Ako po si Emerlita Rebancos na taga-Purok sa Area Norte, West Albay. Humingi po sana ako ng tulong upang ipanawagan ang nawawala ko pong anak na simula pa po nung May 15 hanggang ngayon po, hindi ko pa po nakikita ang anak ko at sana po kung makita nyo man po yung anak ko, huwag po kayong magatubiling i-message po ako or tawagan po ako at ibibigay ko po yung number ko po na pwede nyo pong kontakin sa akin kasi
talaga pong gusto ko na po makita ang anak ko. Opo. Ito po yung number ko po. 0915-216-5041. Opo, ayan po, ma'am. At sa inyo rin po, sir. Opo, yan Sa po inyo ay sir, naka-flash po sa ating screen. Mga ka-aksyon, ayan po si Niela Salazar Bangkos, 19 years old, taga Purok 6, Iraya Norte, Owas Albay. Yan po ang number na pwede niyo pong kontakin si Nanay Merlita, 0915-216-5041. At maaari rin kayo magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page, Tabang Ora mismo. Ayan, ma'am, kung meron ka din mensahe dito sa kapatid mo, ma'am, ano po yon? Sa kapatid ko na si Merliniel Salazar Bangkos, kung nasa iyo man ang anak ko, kung kinuha mo man, kasi ikaw lang naman na nagbibitaw ng salita sa akin, parang awa mo na. Ilabas mo na yung anak ko kasi sinira mo yung pag-aaral ng anak ko. Kung sakasakali nandyan sa yung anak ko, alam mong college yan. Alam mo na yung may pangarap yung anak ko. Huwag mo, sana pauwiin mo na lang yung anak ko. Please lang. Kasi alam mo sa sarili mong ikaw ang may mali. Alam mo sa sarili mong ikaw yung may kasalanan kung bakit humantong sa ganito yun. Hindi naman pwedeng ako magpatawad sa iyo na ganun kasi sobra-sobra ng ginawa mo rito. Pati yung nanay natin, sinasaktan mo. Hindi ka na naawa. Huwag kang gumawa ka ng paraan sana kung paano ka makakatakas dyan. Alam ko matalino ka na, pero sana gumawa ka din ng way. Tulungan mo yung sarili mo rin kung paano makalayo dyan o makalit kung nasaan ka man. Kasi hindi ako nag-iisip na kung anong nangyari sa kanya, sir. Ayoko po mag-isip ng ganun, sir. Ang iniisip ko po, buhay ang anak ko. Uwi pong buhog, ligtas po. Opo, so ibig sabihin, nanay, Ayoko po mag-isip ng kahit ano po. Opo, so ikaw na lang, ma'am, nag-iisang tumataguyod po sa dalawa mong anak. Opo, sir, kasi po dati po, sir, abroad po ako eh. Opo. Kaya nga po nga, sir, dapat po ngayong July po, babalik po sana ako, mag-a-apply po ulit ako. Kaso nga po, ganito nga po yung nangyari. Hindi ko po pwedeng iwan yung isa ko pong anak dito, tsaka yung nanay ko po. Opo. Sige, Nanay Merlita, no? Patuloy po kami na makikipag-ugnayan sa inyo sa mga susunod na araw para makatulong po sa paghahanap po kay Niela. Sige, ma'am, kami po ay nakaantabay po upang makatulong po sa inyo sa paghahanap po kay Niela. Maraming salamat po, sir. Maraming salamat po talaga.